Sa mga umaga, hapon, tanghali at gibi po sa inyong lahat at nandito po tayo ngayon upang uh, pagnilayan po ang ating ebanghelyo. Ebanghelyo natin kinuha ayon po sa kaya uh, San uh, Juan Kapitulo 8, talata po natin ay 31 hanggang sa 42 Sinabi naman ni Jesus sa mga Hudyong naniniwala sa Kanya Kung tinutupad ninyo ang aking aral, kayo ngay tunay na mga alagad ko. Makikilala ninyo ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Sumagot sila, kami ay mula sa lahi ni Abraham at kailan may hindi kami naalipin ni Numan. Paano mo kami? Paano mo masasabing palalayain kami? Sumagot si Jesus, pakatandaan ninyo, ang namumuhay sa kasalanan ay alipin ng kasalanan. Ang alipin ay hindi kabilang sa pamilya sa habang panahon. Subalit ang anak ay kabilang magpakailanman. Kay tunay nalalaya kapag pinalaya kayo ng anak. Nalalaman kong mula kayo kay Abraham. Ngunit pinagsisikapan ninyo akong patayin sapagkat ayaw ninyong tanggapin ang aking mga aral. Ang nakita ko sa aking ama ang siya kung sinasabi sa inyo at ang narinig ninyo sa inyong ama ang siya namang ginagawa ninyo. Sumagot sila, Si Abraham ang aming ama. Sinabi sa kanila ni Jesus, Kayo'y tunay na mga anak ni Abraham. Kung kayo'y tunay na mga anak ni Abraham, tinularan sana ninyo ang kanyang ginagawa. Sinasabi ko lang ang ng narinig ko mula sa Diyos, ngunit pinagsisikapan ninyong ako'y patayin. Hindi ganoon ang ginawa ni Abraham. Ang ginawa ninyo'y tulad ng ginawa ng inyong ama. Sumagot sila, hindi kami mga anak sa labas. Iisa ang aming ama, ang Diyos. Sinabi ni Jesus, kung talagang ang Diyos ang inyong Ama, inibig sana ninyo ako. Sapagat sa Diyos ako nang galing. Hindi ako naparito sa sarili kong kagustuhan, kundi isinugo niya ako. Mga kapatid, ang Ibanghelyo ng ating uh, Panginoon, pinupuri ka namin, Panginoong Hesus Kristo. At sa atin naman pong uh, pag ninilay no sa ebanghelyong ito sa gabing ito ay makikita po natin mga kapatid na ipinapahiwatig sa atin ng ating Panginoong Kristo yung uh, pagiging uh, magpanatili po no pagiging uh, connected natin po sa kanya sabi ng ating Panginoong Kristo sa 831 kung tinutupad ninyo ang aking aral no kayo ay tunay na mga alagad ko kung tinutupad. So, ibig sabihin, we need to connect no, ourselves, mga kapatid, sa aral po ng ating Panginoong Iso Kristo. Kung gusto natin talaga tayo ay maging genuine na mga Kristiyano, hindi po tayo maging Kristiyano lang by name, kailangan ng aral po ng Panginoon ay i-connect po natin sa ating buhay. No? Yan po ay apply natin. At yan ang sinasabi ng Panginoon na magiging basihan kung tunay talaga tayo ng mga alagad ng ating Panginoon. Marami kasi sa atin ang uh, gumagamit ng uh, pangalang Kristiyano. But uh, ma ma malayo naman po ang realidad sa pagiging Kristiyano. No? Tatawagin ka bang Kristiyano hindi ka naniniwalaang Diyos si Kristo? E, paano ka naging Kristiyano noon? E, hindi mo naman pala kinikilalang Diyos si Kristo. Kasi ang sinasabi dito sa 8.32, makikilala ninyo ang katotohanan at ang katotohanan na magpapalaya sa inyo. E paano tayo lalaya sa katotohanan kung hanggang ngayon naniniwala tayo mga kapatid sa kasinungalingan? Kanina lang mayroon akong niribat na video na kung saan ay sinabi ng, uh, ng vlogger na yun, sab sabi niya, sa tingin ko, pare itong Mr. Curious Catholic. Sa tingin niya lang, hindi pala nag-research ng mabuti at marami pa siyang pinagsasabi at sinisiraan ng simbahang katoliko. E paano kanyan lalaya sa katotohanan kung ang katotohanan mismo ay binabaluktot mo? Paano tayo lalaya sa katotohanan kung ang katotohanan mismo ay ginagawa natin kasinungalingan? Kaya para mas lalo tayong lumago, no? mas, mas lalo nating maunawaan ang ating pagiging malaya, no? tanggapin natin mga kapatid ang katotohanan marami din sa ating mga katoliko na tinatawag natin Catholic by name. Balikan natin yung 831. Kailangan talaga, hindi tayo katoliko lang no? sa pangalan. Dapat tinutupad talaga natin ang aral ng pagiging katoliko. Marami sa ating katoliko, pero bakit naniniwala tayo sa superstitious belief? Bakit, nanin, bakit tayo ay nagpapagamot sa mga albularyo? Sa mga babaylan? Sa mga hindi po pinapayagan ng simbahan. Bakit tayo nagpa-practice ng mga occultism? Bakit tayo naghahagis ng barya kapag New Year kung tayo ay talagang totoo ng mga Katoliko, totoong alagad ni Kristo? Baka alagad lang tayo ni Kristo sa pangalan. Baka hindi ito sa ating mga ginagawa. Kaya ito ay isang uh, paalala rin sa, sa ating mga kapatid na ang pagiging alagad natin no, ng ating Panginoong kristo so ay dapat isinasabuhay po natin. Dahil kapag ginagawa po natin yan, mga kapatid, kailangan nating maunawaan na tayo ay pinapalaya natin ng ating sarili no, sa kasinungalingan ng mundong ito. Kasi na, napuno tayo ng, ano eh, ng paggapos ng mundong ito ng kasinungalingan. Kaya nga, nagparito ang ating Panginoon upang tayo ay palayain. Sa Ebanghelyo natin ngayon, ipaniniwanag ng ating Panginoong Kristo na kung sino ba talaga ang totoo nating kinikilala kasi sa ebanghelyong yung ito ay uh, ang Panginoon ay sinabi niyang ang mga ang mga uh, Hudyo yung iyon ay sinasabi niya na iba ay yung ama nila e iniinsist o pinipilit naman ng mga Hudyo na uh, sabi nila ang ama, ama namin si Abraham lahi kami ni Abraham eh hindi naman kami anak sa labas sabi ng mga Hudyo pero sinabi ng Panginoon, sana kung kayo ay totoo tutu talagang ama nyo si Abraham, lakay kayo ni Abraham, eh sana ginagawa nyo rin, tinutularan nyo rin si Abraham. Yun po yung pinaka-point ng ating ibanghilyo ngayon. Hindi tayo dapat na ipakilalang ang ating sarili no, by name only. But, kailangan natin mga kapatid na ipakilalang ating sarili sa action po. Kaya nga in 1285 ng Katikisimo ng Catholic Church, kailangan nating depensahan ng ating pananampalataya by words and deeds, no? Salita at gawa. Hindi po kailangan, kailangan mga kapatid na mayroon lang tayong nalalaman, dapat talaga isinasabuhay natin ito. Kung ito yung turo ng simbahang katoliko, isabuhay natin. Mas magiging effective po mga kapatid ang pagtuturo natin sa teaching ng simbahan kung tayo mismo ang unang tumutupad nito. Example po, bawal ang pagkakaroon ng uh, ng uh, occult paraphernalia sa ating bahay. So dapat walang occult paraphernalia sa ating bahay para maituro natin sa iba naman. Eh tayo nagtuturo pero meron tayo. Ano 'yon? Kay hipokritoan 'yon, mga kapatid. Kaya hindi tayo lalaya diyan. No? Hindi tayo magiging malaya diyan dahil patuloy tayong ginagapos ng kasinungalingan ng mundong ito. Kaya ito po, pagpapaalala sa atin ng Ibanghilyong ito, na kailangan, hindi lang po tayo sa salita, nagiging alagad ng Panginoong Kristo, kundi maging sa ating gawa. Sa Diyos po, ang lahat ng papuri, pagpapasalamat, kadakilaan, magpakailanman.